Isang masaganang pamumuhay para sa mga kabalen ang dasal ni Governor Dennis Delta Pineda ngayong Kapaskuhan. Sa Christmas message na opisyal na pinost sa kanyang Facebook page, binigyang diin niya ang halaga ng parol para sa mga Kapampangan. Ayon sa gobernador, hindi lamang ito pawang mga palamuti, kundi sagisag ng ating mga pagnanasa para sa isang mas masaganang pamumuhay. Dagdag pa niya, ang araw ng Pasko ay ang araw ng pagdating ng Panginoong Hesukristo na siyang nagdalang liwanag sa bawat isa, gaya rin ng parol. Kaya naman, huwag umanong mawalan ng pag-asa sa kabila ng mga kadilimang pinagdaraanan, gaya ng mga problema sa lipunan man o sa personal at pamilya. Ani Pineda, kasangga ng mga Kapampangan ang Panginoon, kaya naman makakaya aniyang malampasan ng mga kabalen ang lahat ng hamon. Kasama si Justin Dizon, Aisel Fernando, CLTV36 News.